And hello at kamusta kayong lahat? Welcome sa Sir Lopet TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lopet at ngayong araw pag-uusapan natin ang linear equations in two variables. Pero bago tayo dumiretso doon, kailangan balikan muna natin kung ano nga ba ang linear equations in one variable. So dito, makikita natin meron na nag-prepare tayo dito ng dalawang example. So sabi dito, solve for the unknowns. Okay. So kaya siya tinawag na linear equations in one variable. Kapag ginraph po natin siya sa Cartesian plane, yan po ay isang straight line. Now, kapag one variable, makikita nyo po dito, hinighlight ko na po, no? Or naka-bold type po siya. Kapag ang linear equation ay one variable lang, makikita mo isang letter lang po ang makikita natin dyan. It's either x or y. Okay? So, yan. So, to solve for the unknowns, let's solve for x. Okay? So, para ma-solve natin to, ang kailangan gawin is ilipat natin yung 5 sa kabila. So, we have to, para mangyayari yon, so we have to 2x. Kailangan mawala yung 5 dito. So, magma-minus tayo ng 5. Okay? The same thing, ganun din yung gagawin na sa kabila. So, 7 minus 5 din. Okay? And you will see na 2x pala ay equal sa 7 minus 5. So, yung 7 minus 5 na part na to, kasi yung 5 minus 5 ay 0 na yan. So, hindi na natin siya sinulat dito. Next, 7 minus 5 is 2. Okay? And then, we have to divide both sides by 2. Yan. So, yung slash ang ginagamit ko to indicate division. So, in here, makukuha natin x is equal to 1. Okay? So, to check whether the answer is true or correct, so gagawin lang natin dyan, isa-substitute natin itong x is equal to 1. Okay? So, yung 1 ipapalitan dito sa value ng 2. Okay? So, ito ay magiging times 1. Okay? So, which will make the equation true. So, 2 times 1 is, alam naman natin yan ay 2 plus 5, that is 7. Therefore, the solution is x is equal to 1. So, if we're going to graph this, x is equal to 1 sa Cartesian plane, so ito po ay isang vertical line na kung saan nakatapat po siya sa x-axis dun sa 1. Okay? So, I will make a separate video na kung saan dun dinidiscuss kung paano mag-graph ng straight line given it is a linear equation in one variable. Okay? So, let's solve for the next example. So, in here, meron naman tayong 3 is equal to y is equal to 7. 3 is equal to y plus 7. So, dito pwede muna nating apply yung parang mirror method na tawag ko. I can't remember kung yun ay reflexive property or basta parang yung naka-mirror lang siya, no? So, ang gagawin lang po natin is itong y plus 7 ang isusulat natin sa left side ng equation, while yung 3 ay lilipat naman sa kabila. Nagpalit lang sila ng pwesto. Okay? So, ang purpose po niyan ay para ma-maintain natin yung mga variables sa kaliwa. So, what we will have next is y. Maiiwan siya dito. Okay? Now, para mawala yung 7, no? So, we have to subtract 7 from both sides. Yan. And then 3 minus 7. Okay? So, after this, so, magiging y na lang yan. 7 minus 7 is 0. So, is equal to 3 minus 7 is negative 4. Okay? So, the solution is negative 4. So, if we're going to substitute this sa ating equation, magiging negative 4 itong y. So, 3 daw ay equal ba sa negative 4 plus 7? So, definitely yes. So, negative 4 plus 7 is positive 3. So, now, kung i-graph po natin ito sa Cartesian plane, itong y is equal to negative 4, isa naman siyang horizontal line na kung saan tapat naman po, ay intersect niya naman po ang y-axis at negative 4. Okay. So, yan lang po ay review, no? Dahil meron na rin tayong hinanda na video para dyan about sa linear equations in one variable. Okay? So, for today, pag-uusapan talaga natin ay itong linear equations in two variables. Okay? So,
maybe some of you, pag nakita to ay bago lang sa kanyang paningin, no? Okay. So, isa-isahin natin. Now, yung linear equations in two variables po, no? Meron siyang dalawang form, no? So, the first form ay tinatawag nating standard form, and the second one is tinatawag nating slope-intercept form, okay? In standard form, ito po ang kanyang itsura, no? Meron tayong ax plus by is equal to c. Okay? So, ano yung a? Yung a is the numerical coefficient. Same with b. Now, yung two variables na tinutukoy dito, ayan, ay itong x and y. So, dalawa na po in one equation. Nakikita natin siya. Nagko-coexist na po yung dalawang variables. Unlike dun kanina, x or y lang po yung makikita natin. Now, yung c naman po is the constant term. Okay? So, this is only a number. Now, makikita nyo po sa mga ibang reference, ang kanilang standard form ay katulad ng gagawin ko. Ganito po yung ginagawa nila. So, nangyayari po, magiging subtraction po ito, and then, magiging 0 na po dun sa kabila. So, same lang po yan, no? So, x plus by is equal to c. Same with ax plus by minus c is equal to 0. So, same lang po yan. Standard form po yan. Okay? Now, kapag sinabi naman natin slope-intercept form, we have y is equal to mx plus b. Okay? So, yung y, syempre, yan pa rin yung variable na isa. And then, yung x, yan din yung variable na isa. Okay? Now, ano yung m and ano yung b? Okay? So, dito yung m ay tinatawag natin na slope. Okay? So, meron tayong video tutorial sa pag-determine ng slope. Okay? Yung kanyang formula. Nandun po yan. So, ilalagay ko na lang sa atin sa baba. Yung link niya. Okay? So, m is equal to our slope. Slope po natin yan. So, slope could be any integer. Could be negative, could be positive, could be a fraction, could be a whole number. Yan. While yung b naman po ay yung tinatawag nating y-intercept. Okay? The y-intercept. So, baka tanongin nyo, sir, ba't may y-intercept? Meron bang x-intercept? So, meron din po. No? So, as an overview, ang y-intercept is a point on the y-axis kung saan dun dumadaan yung straight line, kung saan sila nag-i-intersect doon sa portion na yun. So, I'll make a separate video para naman po sa x and y intercepts. Particularly kapag tayo ay nag-graph na ng mga straight line, linear equations in two variables sa Cartesian plane. But for now, ang task natin today is to identify or write the standard form of a linear equation in two variables, and then ililipat natin siya. We're going to transform it to slope-intercept form na kung saan y is equal to mx plus b. Okay? So, again, ang standard form po natin ay ito, ax plus by is equal to c, at ang atin naman pong slope-intercept form ay y is equal to mx plus b. Now, magbigay tayo ng mga examples kung ano nga ba yung mga yan. Okay? So, for standard form, ito yung mga example. So, pwedeng x plus y is equal to 2. Yan, pwede po yung ganyan. Pwede rin na may kasama na number. So, 2x minus y, pwede rin, ganyan, is equal to negative 3. Yan, pwede po yan. Pwede namang yung y lang yung may number. X plus 4y is equal to 13. Yan. So, mga to po ay mga standard form po yung mga yan. Okay? So, makikita natin, yung A dito is 1, yung A dito is 1, yung B dito is 1, and then yung C naman niya ay 2. Yung A niya dito ay 2, yung B niya ay negative 1, yung kanya namang C is negative 3. Yung X naman dito ay A, and then yung B naman niya ay 4. Okay? And then yung C niya naman ay 13. So, that's how we identify kung ano-ano yung mga yan. So, given ang standard form, nalalaman na rin natin kung ano yung A, B, and C niya according dito sa form na to. Okay? So, ganyan po ang itsura ng standard form. Now, kung gagawin natin siyang katulad nito, so, ang gagawin lang po natin, ililipat lang natin yan. No? So, try natin. So, ililipat lang po natin itong constant term. So, mangyayari lang po, itong 2, lilipat sa kabila, magiging negative 2. Okay? And then, magiging 0 na lang po ito. Okay? Now, itong isa naman, lilipat lang yan. So, yung proseso po ng paglipat ay parang ano lang yan, no? We add or subtract
particular number na gusto nating matanggal from both sides of the equation. So, ito, yung negative 3 will become plus 3. And then, eventually, ito magiging 0 na lang. Okay? And then, lastly, itong x plus 4y is equal to 13. Okay? Yan. So, both x and y, pwede magkaroon ng number sa unahan nila. So, magbibigay ako ng example pa. So, 13, itong 13 magiging minus 13. And then, magiging 0 na lang itong portion na to. Now, yung sinasabi ko kanina, halimbawa, may number isa, for example, 5x minus 6y. Yan, pwede po yung ganyan, is equal to 15. Yan, 5x minus 6y is equal to 15. O, yan, kapag ganyan na po siya, pwede rin natin siyang express katulad ng ganitong form. Okay? So, this one should look like this. So, 5x minus 6y, dapat yan ay magiging minus 15. Okay? And then, yung 15, magiging 0 na lang dyan. So, yan po. So, magbigay tayo ng 4 na example. And then, dinetermine din natin yung A, B, and C niya. So, as a recap, yung A nito is 1, yung B nito is positive 1, and yung kanyang C is 2. So, mas madali nyo po siyang ma-identify kapag nasa ganitong form. Okay? Itong form po na nasa kaliwa. So, dito ang A niya is 1, ang B niya ay 1, ang C niya ay 2, ang A niya ay 2, ang B niya ay negative 1, ang C niya ay negative 3, ang A niya ay 1, ang B nito ay 4, ang C niya ay positive 13, ang kanyang A ay 5, ang kanyang B ay negative 6, at ang kanyang C ay positive 15. Okay? So, ito yung mga standard form. Now, paano yung itsura ng slope-intercept form? So, para po madali tayo, ang gagawin na lang po natin ay ililipat natin lahat ng ito sa kanyang slope-intercept form. Okay? So, let's begin. So, para po malipat natin yan sa kanyang slope-intercept form, ang gagawin po natin ay katulad nitong mga steps na gagawin natin. Okay? So, first one, we have x plus y is equal to 2. Okay? So, para po makuha natin yung katumbas niya na slope-intercept form, ang gagawin lang po natin, kailangan yung y lang po ang matitira dito sa kabila, no? Sa left side ng ating equation. Dapat y lang. So, with that, ang kailangan po mangyayari is, yung x ay kailangan lumipat sa kabila. Okay? So, mangyayari po niyan is, the answer could be like this. So, gagawin natin, yung x ay maminusan natin. Yung left side ay may minusan natin ng x. Okay? And then, same thing gagawin natin sa kabila. Minus x. Okay? So, with that, makukuha natin ang sagot ay x minus x is 0. So, y. Yun na siya. So, y is equal to 2 minus x. Okay? Now, kung gusto nating alamin talaga yung form niya or convert siya dito sa y is equal to mx plus b, kailangan mauna nating isulat yung negative x. Okay? So, with that, ang isa pang form nito ay ganito. So, ginagawa natin to para madali nating ma-identify kung ano yung slope. Okay? So, y is equal to, una nating susulat tong negative x. So, that will become negative x plus 2. Okay? So, now, kung i-identify natin kung ano ang kanyang slope and y-intercept, yung m at saka b, so, dito makikita natin, in this equation, na meron tayong, so, yung m natin dito is, m is equal to negative 1. So, yung m ay yung number na kasama ng x, no? So, negative 1, and then, ang ating b naman ay 2. Okay? Our b is 2. So, m is negative 1 and b is 2. Yan. Now, there are times, kapag sa susunod nating video tutorial, hindi lang yung b is equal to 2. So, we're going to identify na rin mismo yung y-intercept niya, yung point mismo. So, the point is, ang point po niyan sa Cartesian plane ay ganito. So, we will let x to be 0, and then yung kanyang y-intercept is 2. Ayan. So, ang kanyang coordinates ng y-intercept ay 0, 2. Ibig sabihin, dyan po dadaan yung straight line.
sa 0, 2. Okay. But for now, okay lang yun, hanggang b lang muna yung alam natin. So, b is equal to 2. Okay, let's take the next equation. Okay. So, para naman po dito, ang gagawin natin ay kukunin natin itong we will just repeat the steps, no? So, gagawin natin itong y dapat maiwan siya sa kabila. Okay, so gagawin natin we have to copy this. Okay. So, ang kailangan mangyari dito ay kailangan lumipat ng 2x sa kabila. So, paglipat ng 2x, this will become negative 3 minus 2x. Okay, so mawawala na yung 2x dito sa left side. Okay. Now, you can see, may negative po ang ating y na natira, na may kasama siya, no? Okay, so, para mawala yung negative, kailangan natin siyang i-multiply kabilaan by negative 1. So, we are using the symbol, the bracket, no? To indicate na buong equation, both left and right sides of equation, kailangan natin multiply sa negative 1. So, negative 1 and then negative 1. So, bakit sa dinami-dami ng number, bakit sa negative 1 natin siya minumultiply? Kasi pag multiply natin siya sa negative 1, para mo lang siyang, the answer will be the same, ang nababago lang po yung sign. So, ginagawa natin yun para mawala yung negative. Okay? So, to simplify this further, we have negative 1 times negative y, positive y na lang yon. Okay? Is equal to, so, tong left side ay okay na. Tong kabila naman, negative 1. Distribute lang natin siya dun sa loob. So, we will have 3. Negative 1 times negative 3 is positive 3. And then, negative 1 times negative 2x, that will become plus 2x. Okay. Now, conscious tayo dun sa magiging form niya, no? So, sa magiging form niya, kailangan siya ay maging paano? So, I have to delete this and then panoorin nyo na lang po ulit. Okay? So, since ito na ngayon yung kanyang form, itong y is equal to 3 plus 2x, kailangan natin gawin na kasunod ay kailangan katulad siya nitong form na to, y is equal to mx plus b. Okay? So, gagawin lang natin, magpapalit lang ng pwesto yung 2x tsaka 3 without changing the sign. Bakit po? Kasi pareho lang naman silang nasa right side. So, yung 2x, yun lang yung una nating susulat. And then, we will have plus 3. Okay, so 2x plus 3. Now, to identify the m and b, madali na lang po yan. So, by just looking at our slope-intercept form ng ating straight line. So, yung slope-intercept form niya ay ito na. So, ito pong mga naka-bold type, yan po yung ating mga slope-intercept form. Okay. Yan. Now, dito po, ano ang ating slope at ano ang b. Okay? So, ang slope m, so, kunin mo lang yung katabing number ng x. So, therefore, yan ay 2. Okay? Now, ano naman kung b, kukunin mo lang yung positive 3. Okay? And yan na po ang ating answer. So, na-convert na po natin siya. Itong nasa left side, ito yung standard form. Ito yung standard form ulit. And then, itong mga to, itong mga naka-highlight na to, ito yung kanyang mga slope-intercept form. Okay? Okay. Now, let's proceed to our next example. So, we have x plus 4y is equal to 13. So, ang task po natin ay i-convert ito or transform to. So, ita-transform natin siya into slope-intercept form. So, the first step ay ano? So, kailangan yung x ay lumipat sa kabila. So, we have 4y is equal to. So, para mas mabilis tayo, una natin isusulat yung x. So, negative x and then plus 13. Okay? So, 4y is equal to negative x plus 13. Then, paano natin masisimplify ito? Para mangyari yun, kailangan natin i-divide both the left side and the right side by positive 4. Okay? So, lagyan natin ng slash which indicates division. So, 4. Ngayon, yung lahat po ng members ng ating, lahat ng terms dito sa right side ay kailangan divide din natin sa 4. So, divided by 4. And then, yung isa, 13 divided by 4. Okay.
Now, after simplifying this, makikita natin na yung answer natin ngayon ay magiging ganito na. So, mawawala yung 4 sa numerator at sa denominator. So, magiging y na lang. And then, so we will find out itong negative x over 4. So, hayaan lang muna natin yan. Now, yung 13 over 4, we don't have to express this in decimal. Okay? So, okay na po yan. Now, syempre, ang gusto nating malaman dito ay yung kanyang m and b. Okay? So, I have to delete this part. So, ano ang kaya ang kanyang m and b sa ganitong situation? So, let's have this. Now, pansinin po natin kung ano po yung kasama ng negative x. So, we can say po na negative 1 lang. Okay? So, to simplify this further, ang kanya pong kasama, ang kasama talaga ng x dyan ay we will have negative 1/4 x, no? So, this should be written in as negative 1/4 x or like this. So, lalagay natin dito, ayan, negative 1/4, yan, buo na yun, no? So, negative 1/4 x. So, yung negative x divided by 4 is also equal to negative 1/4 x. Yan po siya. Now, itong 13 over 4 ay kailangan, hindi na siya dapat ilipat pa as decimal. So, sapat na yan ganyan. So, copy na lang natin to. And then, so, yung m natin is negative 1/4. Negative 1/4. Yan. So, the m is negative 1/4 kasi yun yung kasama ng x. And then, yung b natin ay 13 over 4. So, yan na po ang ating answer, no? So, our m is negative 1/4 and our b is 13 over 4. Okay? So, let's head to our last example. So, we have 5x minus 6y is equal to 15. Okay? So, paano natin to gagawing slope-intercept form? Itong 5x minus 6y is equal to 15. So, first step, kailangan mawala yung x sa left side ng equation. So, we will have negative 6y na lang. And then, lilipat yung 5x. That will become negative 5x. And then, we have plus 15. Okay? Now, after this, mapapansin nyo po dyan, may negative 6. Dapat y lang yung matira dito sa kabila kasi yan. So, kailangan nating i-divide both sides by negative 5, 6. Okay? So, we have to divide this by negative 5, 6. Or negative 6 rather. So, negative 6. Yan. Para mawala po itong negative 6 sa numerator, kailangan mag-divide tayo ng negative 6. So, ganun din dito sa kabila. No? We'll do the same sa lahat ng terms sa kabila. Ayan. So, negative 6y divided by negative 6. So, simplifying that, y na lang po yun. Okay? Is equal to, so dito parang ito lang yung kanina. So, always remember na negative divided by negative is positive. Therefore, that is 5 over 6 x. Okay? So, 5 over 6x. And then, so dito mapapansin nyo, meron tayong 15 divided by negative 6. So, positive divided by negative is negative. So, yung addition po na to will become negative na po siya. Okay, negative. And then, 15 over 6. So, ito na po ang ating slope-intercept form. Now, identify natin yung kanyang m and b. Okay? Yung corresponding niyang slope and b, yung y-intercept. Okay? So, m and b, ano-ano yan? So, according sa ating slope-intercept form, yung m natin ay 5 over 6. Yung slope ay 5 over 6.
while ang ating b ay negative 15 over 6. Yan. So, negative 15 over 6. And then, ang ating slope ay 5 over 6. Now, pwede nating isulat itong fraction na to dun sa isang paraan na kung saan yung fraction bar ay naka-horizontal. So, ganun lang din naman po yun. 5 over 6 and then to negative 15 over 6. So, magiging case lang po nun, yung negative dapat ay nasa pagitan ng or kahilera or kapantay ng fraction bar. Okay? So, that is kung paano natin ililipat, no, yung mga lines or yung mga standard form of linear equation papunta sa slope-intercept form. Now, syempre, kailangan natin siyang ibalik. Kailangan alam natin paano siya ibabalik. Okay? So, balikan lang natin to. So, ito lang. So, for example, ito yung mga slope-intercept form natin. Okay? So, kailangan natin siyang ibalik dun sa una. Okay? So, paano natin siya ibabalik dun sa una? So, ikakopy ko muna lahat para minsanan na lang. And then this part dito din, and then yung last ito. Yan. So dito po ay napaka-vital nung ating operation on rational algebraic expression. Magagamit natin siya especially kapag merong fractions. Okay. Now, dito para ma-simplify natin tong portion na to, anong gagawin natin? So we have to to convert this, ito pong mga naka-bold type ay mga slope-intercept form. So, now the task is, ilipat natin siya pabalik sa standard form. So, yung final answer natin dapat ay maging ganito. Okay. So, always remember, kapag standard form, dapat yung ax tsaka by ay nasa left side and then yung c ay nasa right side. So, ang gagawin na lang natin dito is, kailangang lumipat nitong x. X lang po ipapalipatin natin. So, therefore, kung papalipatin niyan, yung negative will become positive. So, x and then plus y sa left side and then may iwan yung 2. Ayan, which will give us the answer as x plus y is equal to 2. Nakatulad ng given. Now, itong kasunod naman, meron tayong y is equal to 2x plus 3. So, ang gagawin naman natin dyan is same process lang. So, kailangan lumipat ng 2x. So, yung 2x will become negative 2x plus y. And then, meron tayong may iwan na 3 sa kabila. Ngayon, meron tayong problema. Kasi, hindi sila magkamuka. 2x minus y is equal to negative 3. Ito, negative 2x plus y is equal to 3. So, para maging kamukha yan, or para mabalik natin sa tamang form, we have to multiply this by both sides by negative 1. Okay? So, times natin sa negative 1. Ganun din po dito sa kanan. So, by further simplifying, we will have negative 1 times negative 2x. Makikita nyo yun yung positive 2x. Okay? Next, yung negative 1 times y will become negative y. Ito na siya. And then, lastly, 3 times negative 1 is negative 3. Okay? So, ito na rin yung sagot. So, nabalik natin siya. Okay? Now, yung susunod is we have x plus 4y is equal to 13. So, dito po, mapapansin natin, no? Paano natin ito mababalik in this type of equation, no? So, mapapansin nyo po, since pareho ang kanilang denominator, we have negative 1/4 x and then 13 over 4. So, pwede natin kunin pareho yung 4 na yan, no? Pwede natin siyang kunin pareho and then i-cross multiply po natin siya papunta dito sa y. Okay? So, what will happen next is yung 4 na dalawa na to ay i-multiply natin dun sa y. Okay? So, let's start. Yan. So, ginagawa lang po natin to kung pareho yung denominator ng 4 or ng slope at ng y-intercept. So, yung 4 ay kailangan i-multiply dito.
sa y. Okay. So, ginagawa natin yan. Actually, the process goes like this. No? Kailangan natin siyang i-multiply by 4. Kaliwa at kanan. No? Yan. So, we have to multiply 4 sa magkabila. Kasi po, pag minultiply natin yan, nakakancel po yung 4 sa denominator ng slope at ng y-intercept. While dito naman sa kabila, ang nangyayari, so yung effect naman sa kabila is nagiging 4 times y is equal to 4y, and then nawawala po yung 4, times natin sa negative 1/4, so nakakancel yung 4, nagiging sagot is negative x na lang. And same goes para naman dito, makakancel yung 4 dahil nasa denominator yung isang 4 and then nasa numerator naman yung isang 4, so nagiging plus 13. Okay. And then, kapag ganyan na po, kailangan makabalik siya sa standard form. So, yung variable na x dapat nandun sa kabila. So, ano yung magiging sagot dyan? So, yung negative x have to, kailangan niyang lumipat sa kabila. So, x, magiging positive x na siya, plus 4y. Okay? Is equal to positive 13. So, yun. Mapapansin nyo, kamukha lang din siya nung given natin. Itong portion na to. Okay? So, yan po, x plus 4y is equal to 13. So, successfully na-convert natin siya pabalik. Okay? So, ito yung step by step na pinagdaanan natin. Now, para sa huli nating example dito, na kino-convert natin yung slope-intercept form pabalik sa kanyang standard form. Okay? So, mapapansin nyo dito, both the slope and the y-intercept ay may 6 sa kanilang denominator. So, to simplify that, ang gagawin natin ay ganito. So, kailangan natin i-multiply sila both sides by 6. No? Para mawala yung 6 sa slope at sa ating y-intercept. So, 6, then 6 din dito sa kabila. Okay? So, by simplifying, we will have 6y is equal to, so matitira na lang dito sa kabila is 5x, and then dito sa kabila matitira na lang ay negative 15. Okay? So, lipat natin yung 5x. That's the next process na gagawin natin. So, yung 5x lilipat sa kabila, magiging negative 5x. So, plus 6y. And then, we will have negative. So, napapansin nyo, may negative itong first term natin. So, gagawin natin, times siya sa negative 1. Yan. So, almost ginagawa lagi yan. Yan. Times mo rin sa negative 1 yung kabila. So, wala naman pong magbabago sa sagot dyan. As long as, pag minultiply mo siya sa negative 1, sa negative 1 mo rin i-multiply yung kanan. Okay? So, meron na tayo ditong 5x. And then, negative 1 times positive 6y, that is negative 6y. And then, sa right side ng equation, meron tayong positive, negative 15 times negative 1, that is positive 15. And then, mapapansin nyo na yan din yung sagot natin dito, or yung given natin nung simula pa lang. Okay? So, I hope na naintindihan na po natin paano ililipat, no? From standard form to slope-intercept form, at from slope-intercept form, pabalik naman sa kanyang standard form. Okay? And again, this is Sir Lopet na lagi nagsasabi na pwede mo itong i-share, pwede ka rin mag-subscribe, and i-share mo to sa mga classmates mo na pinag-aaralan ngayon ang linear equations in 2 variables. And this is Sir Lopet na nagsasabi na sa bawat problema merong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon para iwas konsumisyon. Maraming salamat at ingat nasan ka man. God bless you. Thank you.